Ontario 400 north for 7 kilometers. In 400 meters, arrive at 60 You have California. arrived. Hi guys! Good afternoon! Nandito ako sa customer. Nag-pick up sa loaded trailer ko na papunta sa Ontario. Nandito ako sa Ontario, Canada. Pero ang destination ko ay sa Ontario rin pero California. First time kong ma-rota doon sa west side. Napaka-layo to na rota. Mga 4,000 plus kilometers, almost 5,000. Mahaba-habang biyahe to. Mga 5 days ang inallocate sa akin, ang lead time niya, no. So hindi ako dapat magmamadali kasi everyday 11 hours driving ang maximum sa US. Mag-drive lang ako ng 11 hours. Ngayon ay Wednesday, ang delivery ko appointment is sa next week Monday. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Tapos sa 6th day sa Monday, delivery ko doon sa Ontario, California. Samahan nyo ako guys sa biyahe na to. Napakahaba. First time ko na ganito kahaba. 5 days ang one way na trip. So yun lang guys. Tapos na ako nag-pre-trip. Ako ay good to go na. So, abangan. Day 1, Day 2, Day 3, Day 4, Day 5 sa mga ipopost ko na video. So samahan nyo ako. See you sa update ko sa mga susunod na video. Bye. Ingat. In 400